Cebu na mga loves. Cebu na tayo. And init na. Magtugo na tag-jacket. Ano, siguro. Init na tayo. So, ngayon, andito na ako. Sobrang dim yung light. Parang nakakatakot. Nakakatakot na. So, tignan nyo yan. Anyway, so ito po yung hotel. Para siyang jirjiranan. So yan lang mga loves. Meron akong chicken na ito muna. Meron akong chicken. Lagay ko ito dito. Na ano siya. Binili doon sa dito. Ang sad naman ay kasi yung sa airport sa Korea. Ang sad, nasad ako mga loves kasi hindi ako makapag-upload ng videos. Hindi ako makapag-upload ng ano kasi wala silang wifi na local. But anyway, so akala ko okay itong hotel. So yun. Kainin natin ito, isang chicken na maliit. And then natulog ako kasi bukas kakain tayo na marami. Pangit pa yung hotel. Ay mga loves, hindi talaga ako masaya dito. Sobrang dilim. Hindi talaga ako masaya dito mga loves. Promise. Ay nako. Tapos ako naligo. And hindi ako masaya dahil hindi ako walang wifi. May wifi sila pero hindi nakakonect yung cellphone ko pero oh my goodness. Parang talagang mahina talaga sa laptop. Ang hina talaga ng ano nila. So, ay hindi na ako mag-blow dry. I-comb ko na lang ito. Supplyan ko na lang ito. Sabi ko kay Tami na tinawagan ko siya. Sabi ko, ano ba to eh? Every time magpunta ako ng Pilipinas, akala ko na maganda yung hotel na makukuha natin pero hindi pala, puro lang pala joke. So andito na pala ako mga love sa airport sa Cebu. Dito na tayo. Meron pala akong story sa inyo tungkol sa sa tawag nito sa Philippine Airlines na ticket ko. Na ano pala siya na upgrade pala yung ticket ko, in-upgrade ng Philippine Airlines dahil in-upgrade nila dahil sobrang baggage ko ba, so kaya binigyan ako ng upgrade. And so yun, pero nakabayad pa rin ako ng 4,000 sa aking luggage dahil sa aking sobrang daming dala. Sabi ko hindi ko pwede itapon yan kasi sabi pa niya kung pwede daw maglabas or i-transfer sa bag. Sabi ko wag na kasi nakakahiya, mga gamit ko yan, hindi pwede itapon. So pero ang dami ditong pagkain, nakita ko na dito mga pagkain.
loves, so ngayon nandito na tayo sa lugar kung saan yung pamilya ko and may kumukuha din sa akin dito. So hintay muna tayo sa ating luggage. Nagvo-voice over po ako, sobrang aga, tulog na tulog pa yung mga kasama ko dito, mga pamangkin. But anyway, so nandito na tayo sa labas, you know, as usual, humid kung saan ka sa Pilipinas, charot. Talagang naninibago talaga ako mga loves. Huwag na ninyong sabihin na nag-inarte ako kasi adoy ginoo ko. Kung alam lang ninyo ang pagbabago, galing sa init and then galing sa ginaw papunta sa init, iba talaga. So ito yung ano ko bayaw, no? Asawa ng kapatid ko. At ngayon, iwan ko kung asan yung dalawa, mama ko at kapatid ko. Papunta, nandun sila ata sa kabila. Tignan natin. Pero nagulat ako sa sasakyan na binili ko mga loves kasi sobra palang liit. Dol po, Dol. Dol. Cute kaya yung kuan. Lainas ako ano eh. Man sila. Ako ato na. Ang kanang ito mga bag, Dol. Ayaw ilang ba ha? Asa ka itong dalawa duha? Ang mama na ako, ang akong manghod ba? Asa man sila nagsugat? Color key. Naghana na dahil ko. No? Asa naman sila? Asa man mo? Man mo gikan? Isang mo gikan? Bayho ani Inday. Asa naman mo? Mura naman magsikuan. Pukwang. So yun, after 9 years, nakita ko na sila. Yung mama ko, matanda na talaga yung mama ko. Lagi makikita mo yung pagbabago kasi last long tingin ko sa kanya is ano siya bata-bata pa. At yung ayaw niyang mag-smile kasi talagang yung ipin niya, iwan ko sa kanya mga loves. Palagi ko yung sinasabihan na ipaibot na yung ngipon niya ba kasi mga daot. Takot na takot. Pag magpaibot daw, magsasabi na humubag ay sumakit daw yun, bawal daw ibutin. So takot siya. At dahil nandito na tayo sa Pilipinas mga loves, alam niyo ang nangyari mga loves. Kakaloka kasi talaga ang ingay ko. Ang ingay ko sa driver kasi alam ko naman yung mga driving dito sa Pilipinas is kakaiba. Talagang iwan ko na lang maraming lumulusot na mga motor. Pero ang ingay ko at alam nyo naman ganyan talaga ako kahit tami. Pero bago niyan hindi ako iinom ng tubig ng kahit saan lang mga labis. So bumili kami dito sa 7-Eleven ng tubig. Kasi yung tubig sa amin yung last na kong uwi. Yung every uwi ko talaga noon magkasakit ako mga labis. Alam niyo ako sa Lahit man ikuan. okay ra. Mo ni ako imnon ha kay Imnon na sa bata. Isa naman tao ning sakyanan na dulpo pagkainita. Bang ingana gyud na siya dulpo kada kuan hangtod. Dili man magbayar ko ka, stand ka kanang wala. Ha? Pagdilit na Di mausa naman ba tiguang na magkama? nilusot ko bata. Pagtarog drive doon ha. Sa video tinaw ikaw video. Lang Dako bitaw ko tanan pero sunod gamay man ko. lang dai dako. Mag-Jollibee ta kay ang mga bata. Lipig mo ako. Magdunan Panakan ma. Ala, disgrasya. Atay. Ay, si Dol po, pag drive ha, ay sige ka na. Ha? Sipla, sipya, sipla kumta. Dol po! Mora ni mong din drive Dol? Kita pinakataas. Baon man ko din na. Sa inyo sa kuan sa kanang sa nag-inspection aning sakyanan. Tapi lang yung balik dari Surigao. Gimana masih ke mana? Ha? Murugo man ni magpal. Okay lang sir, like partanan. Ano, ligtanan? Lig partanan? Naunsa? Naantay kuan ka nang pakik. Sa ligpart na unsa may Jollibeehan eh. Asa daw sa may yellow dun? Pinahin. Sa una sa Jollibee ba itong lono sa Naghintay kami ng Jollibee mga loves. Ito din. Maayag ni si Ma. Ako si Mama.
Ang ngipon niya, sobrang ano. Tambo kayo ko mano sa personal, sa tips ako ano, tambo ko mano. Tambo ko sa video no. Pero sa personal, bigay. Personal gamay. Lang. Silang na kung kalit eh. Mabagan niya, murat na. Mabagan lunglong. Pero murag, ha? Lapad ka, no? Lapad? Lapad atong lang. Lang kamaot atong lang. Kamaot ato. Liwat itong mama. Dali ay, anak pa ba yan? Dili, siko ang Uban basit. ko kang sa inyo lagi makay mag kuan ko mutanaw kung kita kung kaila ba daw ko. Kaila ba daw siya? Ang mga sa personal niya. Parang iya daw una tanaw nang imo daw hay to kang imong tiil. Sure di ay. Pero kung di-correct mo rin, kita tibok lawas. Ano siya nga magpalabi sa kurog tabi. Kapag abot natin, sa kayangan, kapag abot ni kita, Bata, pila ka buok mga bata day? tayo kabot yung pagmangkon. Pagumangkon. Ano sa maning Jollibee? Nga. Recipe? Oh, na-tip. Kaya sa ma. Nah, gagmaya sa Jollibee diri sa Pinas. Uy, naon sa maning chicken diri mura magimal nuris. Naon sa? Dato na yung ano. Dato. Naon sa maning Jollibee? May bay nagpalit na ng tagmanok dito ang katong 1,000 kapin. Dahil no? So yun mga loves, andito tayo at ang ingay ng mga aso nag-voice over tayo. Welcome the reality sa Pilipinas. So wag kayong magalit sa akin yung mga Jollibee lover dyan. Wag na kayong magtataka kasi talaga yung alam ko naman na maganda yung mga meat sa atin. Pero talaga yung mata ko naninibago kasi nga galing tayo sa mga malalaki. Kahit mga onion ang laki, kahit mga tao ang laki. So nagulat din ako sa chicken na ang liliit. Grabe no. Pamiging daw ihilak. Padaghan imong gipalit isda? Hala gamay ra inyong giluto nga kanon? Na may kanon sa mga. Unya perting daghan ng mga bata, ayo na pa kana. Sila, sa balay ba? Ha? Behave na. Asa man si Gabriel day? Gabriel. Ito yung kuya. Gabi, ana dito sa Pilipinas. Tingay ko asa sa balay. Dali lang paghukad lang ay gutom lang. Kalami. Umigog, mas dako ang makbuti. Hindi ko amak daw. Dako ang makbuti. Tawaga imong ako ya. Sige, kagbet-bet og trapo sa video yan. Kuan dako makiyo. Dito. Ito ang balay namin guys, nga sobrang daot. Sa ilas. Sira-sira ng balay. Paabangan ni Ma ha? Ma? Bipakan anak ko, bea hamang sabaw. Hadagin na mga plato mga bata dahil. Karang buko na sa isla may bukaw natin. Aman si Papa. Yung bahay namin mga loves, ang sira-sira. Ito yung bahay na sobrang tagal na. Nung sa man Charlie, ayaw lagi yung tanawalit. Kaya mahadlo ko li. Si Gian, takot. Nasi atong guy. Si Adong hatagi pa. Adong. As layo. Na sila kanon day, napatagi ra mga kanon. Bahaw dagay sila bahaw. Adong kuki. Di na sa imahadin. Gagalaw sa kanto. O dito mo sa office free magsalo butang saluhan na lang ni. Dito ni ma dito tiyo pag dito te. Dito na to na hala man di ni dito te. Bilibid, takot ka. Dili mo tagak-tagak ha. Yan lang sila. Yan lang. Sao lang. Dalawa. Saro na sila. Asa may kan. Diri kayan o diri kayan. Daray mo yan, asa po yan? Aman Gabriel. Nanay ka na din. Nanay ka na din ang sos. O tuslo na din sos. O Gabriel o diyan o. Kanina na yan plato. Diri kayan. Gonggong. Gong, dali gong. Wa na mo kita ni. Hello, ito cute. Kisra na di daw amin na. Lagi mag-amin. Dali, dali. Kaon na dali. Sige, kuan computer. Naong ani. Akong greedy. Naro, Gong. Luward. Gong, lori tong cellphone ni Mama. Gong, imahang kuan simpak. Nanay, Dot. Tawagan pa ng stammer. Diri lang ni pala mo. Lord, pala ito
Ito, number lang dahil dili. Dili mo mga og kuan? Ingani? Ikaw, maimuha man na. Basta hindi na ni murot ha. Si Papa kaog kuan pa Jollibee kay wala ba ka kaog Jollibee kay Si Lili, asa Lili? Ibutang na imong plato lang. Boom! Una na. Jollibee ni gipalit. Gong, na balik-balik na iro. Ay, yung nga. Guwapo man lagi ka gong. Guwapo man lagi ka cute kaayo day. Siya, yung sa una. Cute kaayo. Gamay day ani. Oy, dako lagi sa kuan day video. Napain ka iro. Nakaisa te. Dili, dudong. Pahatagi si Liloy anak pa. Sa man naalag ini dakong ulo dire. Lili. Yatang isa pa. Isa. Pagsuroy. Kaya apel na kasi tigwahon. Ulit tao naman ni oy. Daw natin mo halog-halog pag ote na nito. Ganun taas mo sa imo. Usukol na. Ano bigo? Ala, hindi na magwang ano kinamanguran. Maot ni mo. Be charge ang Andrebi ka nang usa tawag ani. Kinsa magpalit og suga gonggong. Ay, ato sana nga ko ang katong. Just ang dami kong mga pamangkin mga loves. Look, old man ito na bahay. O diba? O niya, si Mike, kabalo ni mo basa? Mababasa ka balo man na. Bantay lagi. Be, dali, be, imong buhok, be. Gwapo man ka din, naliwat mga dudi. Ang pamangkin ko mga loves. Ngayon ko lang nakita. Ano man na siya naulian? Nasakit ka na din? Oo, nagsuka-suka. Ako man nagihilot. Nawala na? Mo, di lagi magpaulan. Kisa may gwapa dire, be. July. Si Gabriel.